Yan, waiting lang muna tayo. Waiting. Tulog pa ang lahat. Gising na. Yun. Meron na din. Hi! Hi sa ating 2 million. 2 million. Rene Castillo. Yung mga dati natin. Yes. Yan, quick live muna tayo guys. Dahil kahapon nag-upload ako. Ang tagal, no? Ang tagal ng pagitan. 1 week, 2 weeks. Ganun. Wow, 14 agad. Yan, welcome sa ating 14 million. 14 viewers. Yes. Hi po, Judiel Paliza. Shower out. Maki Gonzales. Hi. Yan, maray na hapon. Maray na hapon sa Gabos. Maray na hapon sa inyong tanan. O, ano yan? Wala pa po. Wala pa yung pin. Ano, i-deliver na lang daw po. Ganun. Wow, thank you po. Espino. So, Espino. Wow, ay, bagong ligo kasi, kaya fresh. Yun, basang-basa pa ang buhok. Bagong ligo. Opo, pag nakuha ko na po yung pin, tapos i-enter doon sa Google AdSense, baka, opo, makakasahod na po ako. Yay! Banji Domingo, shower out po. Nagpo-practice pa lang po ng graduation kasi sa May 30 yung graduation namin. Kaya nagpo-practice. Yes po, thank you. Ferdinand, shower out po. Shower out. Sorry guys, kakagising ko lang. Tapos, naligo ako. Kaya, masakit yung mata ko. Hi sa ating 19 million viewers. Million. Yes. Guys, yung buho ko. Kaya lang. Yeah. Kanina, hindi ko alam na may bagyo. Tapos, kaninang umaga, alas 10, ganun, ang lakas ng ulan dito. Tapos, parang na talaga siyang bumabagyo. Sabi ko, yan na yung bagyo. Sabi ko, yan yung bagyo. Kasi yung mga puno dito, grabe yung pagkaganon-ganon. Kaganon-ganon. Kaya akala ko, signal number 1 pala. Sharik Barkila, shower out po. Don Vito, shout out. Nasa ako yung buhok ko. Oh my gosh. Gulat ako ha. Thank you po, Kuya Emmet. Yan, nag-send siya ng Thank you. Nag-live ako kasi sa live na lang ako aasa ng ng dollar. Mahina kasi sa video. Thank you. Thank you po, Kuyang Emmet. Shoutout nga pala sa sa Team Pahuway. Pati sa So Weird Family.
So, yan. Shower out po. Gosh. So, yan guys. Bukas dito yung yung Sarong-Bangi Festival. Yeah. Bukas yung Sarong. Baka ako. May pag dyan. Shower out po, Sir Louie. Magandang hapon man po. Magandang hapon. Magandang hapon. So, yun. Bukas na yung yung Sarong-Bangi Festival. Sana wag ay, may bagyo nga pala. Di ba may bagyo? Kanina nga, dapat kanina pa yung wala. Sabi baga, low pressure daw. Sabi ni mama. Kaya kanina, grabe yung ulan. Shout out po, Elmer. From Florida, USA. Shoutout nga rin pala yung si Tito Dan from US. Yes, yung nagpadala dati ng ng package. So yan, sa lahat ng sponsor. Hindi ko na kayo nababati, hindi ko na kayo na-shout out. Ay, sorry na, hindi na kami nakakanood ng balita. Signal number 1, dama. Siguro, sabi daw, may pangalan na nga daw yung bagyo eh. Yes po, shower out sa lahat ng silent viewers natin dyan. Shoutout po, Sir Louie from Tondo, Manila. Maulan po dyan sa Quezon. Yes, shower out po. Jojo from Quezon. Kanina dito yung sobrang lakas ng ulan, tapos malakas din yung hangin, kaya parang bagyo na. Tapos ngayon, wala okay yung panahon. Ganun. Sana bukas din, kasi nga, may Sarong-Bangi Festival. Last year, nag-Sarong-Bangi Festival kami. Grabe yung ulan. Kaya, basang-basa kami nun. Tapos, kailan ba yung bagyo tatama? Ano nga pangalan nun? Wait lang. Wow, thank you po, Sir George. Wow, Sir George. Nanonood siya ng live. Shout out sa kanya. Hi po, Delphine Abundo. Shout out. And sa ating 29 million viewers. Shout out po, Sunny ng Cavite. Sunny. Yun guys, panoorin nyo yung upload ko kahapon. Ulit-ulitin nyo. Ayun. Ulit-ulitin nyo yung upload ko kahapon. So, yun. Hindi ko alam. Kasi sabi ni Kuya Noli, nag-chat sa akin si Kuya Noli, sabi niya, kumuha ka ng number doon sa kung kumuha ako ng number doon sa post office. Sabi ko, hindi po. Sabi niya, kulit-kulitin ko daw. Baka kasi, diba, minsan baka matawalan. Minsan. Kailangan ko na yun. Recreates. Hi po. Shower out. Recreates. LV Haba. Yan, shower out. Shower out kila Kuya Noli. Kila Kuya Gacho. Sila Kuya Vince, Kuya Alamid, sila Ate Rica, at sa mga angels ng Bulacan, angels ng Kamsur, angels ng Albay. Charot.
Yun guys, hindi na, hindi na bumalik sa dati yung buhok ko. Na-trap na siya na ganyan. Ala, taga-taba ko. Hi po, gano'n kaya. Shout out. Siri creates from Tabaco City. City of Love. Juntilia from Umok. Saan yan? Umok. Cavite ba yan? Umok. Hindi ko alam. Umok. Pakabasa ko ng ganyan. Hi! Shoutout sa mga taga-Tabaco, taga Santo Domingo. Wala naman nata tayong viewers sa taga Santo Domingo. Meron ba? Kung meron, sabihin nyo. Recreate. Nahiya ako. Okay man po. Pero kanina kasi maulan. Pero ngayon, okay na. Okay na. Nasa SD ka minsan. Tabaco. Oo. Itong Judial, Tabaco din. Shoutout sa mga friend ko sa Tiwi. May mga friend ako sa Tiwi. Tsaka sa Tabaco din. Meron din. Good afternoon po, Edwin. Shoutout. Jose Rizalde. Shoutout. Thank you. Pampanga. Okay. Umok. Pampanga. Late. Late. Ano yung... ba yung Pampanga? Arnold. From Pampanga. Leyte. Umok, Leyte. So yun guys, hindi ko alam kung matutuloy ako doon. Mapupunta ako sa Bacolod kasi ang dami kong aasikasuhin. After kasi ng graduation, mag-aasikaso na ng enrollment, ng mga requirements, ng mag-a-apply sa school. Mag-enroll. Basta ikaw. Ang haba. By the way, thank you. Thank you po, Sir Edwin Medrano. Yan, support nyo po ang Team Pahuway. Pati po ako. Ay. Yan, panoorin nyo yun, guys. Panoorin yung mga upload kong video. Ha? Burger naman. Sige. Mana, sa Big Mac, sa Santo Domingo. Basta libre mo. Ay, wala akong mic. Lalakasan ko na lang ang boses ko. Ano yan? Alat, dumog. Alat, akala. Dito. Guys, good news. Pero akong gusto. Sabihin ko na ba? Char. Wait lang. I-check ko lang. Baka kasi mali or... Kabahan ako. Guys, meron akong good news. Meron kasing dumating. Wait, ay.
Hindi, pwede. Guys, parang ayoko buksan. Guys, meron akong good news. Pero wait lang. Mag-antay. Ako muna. Char. Kinakabahan ako. Oh. Nasa loob naman sa number. Check ko lang. Kaya baka kasi may makita. May number ganun. Natabot pa sa amin. Sino Suko-suko. Guys. Here. Yan, thank you. Alam niyo na ata. Yan. Hi! Yan guys, oh. Google AdSense. Dumating na, kakarating lang. Kakabigay lang. Kay mama binigay kasi doon niya sa labas na ano. Yon. Yes po. Sa kuya Tinota, Russell ba rin po? Ayan oh. Google AdSense. Yeah. Thank you very much. Ano nailing mo sa FB ko kasi bago? Ha? Kayo yung magpapa-burger. Oh my gosh. So mamaya, gulayat. Saan yun? Saan yun? May pizza ba? Santo Domingo meron pizza. Thank you po. Don Vito. Thank you. Mekoys. Saan yung Mekoys? Char. Hindi ko alam yung Mekoys. I mean, hindi ko alam kung saan yung Mekoys. Ang alam ko, yung Mekoys sa tabi ng Brothers. Yon. So may Brothers. Yun. Sino ka ba? Char, sino ka ba? Thank you po. Bubuksan ko na. Oh my God. Sabi ni Kuya Noli, dandanin ko daw kasi baka mapunit yung yung importante. Ako to, si Natoy. Dapat nasaktan mo dyan sa camera. Hindi mo pwede. No, bawal pakita. Oh, shit. Char. Oh my God. Hi po, shower out sa mga bagong pasok. Alam niyo na po ba yung latest update? Yung mga bagong pasok. Oh my gosh. Nakadukot pa lang. Ay! Thank you po. Jessie. Shower out po sa iyo, Ma'am Jessie or Sir Jessie first. Uy! Pinabunit ko na guys, oh. Inunti-unti ko na, ha? Relax. Dapat magkano dyan? Luwan-luwan. Hindi man pwede yan. Oh my God. Kabahan ako. Nakadukot. Oh, ay. Hindi ka na siya oh. Limang ka na yun. Ay, nahulog. Nahulog. Buti na lang hindi basa sa baba. So, yan oh my gosh. Nakita ko na. Basta yan, oh. Ayan, guys.
Google AdSense. Asa na si Kuya Nali? Char. My gosh. Kasakot. Pin. Pin. Ilan mo na rin? Ay, nasilag. Ano? Nasilag, ma? Nailigay sa camera. Nakita nyo? Sabihin nyo. No, guys. Ano? Ano mga? Nailig mo, ma? So, number? Wala. So, yan. Welcome sa mga bagong dating. Ayan, meron na tayong Google AdSense. Nakakasahod na tayo, guys. Malilibre nyo na ako ng burger. Kayo maglilibre sa akin. Burger. Wait lang. Gusto ko pa tingnan. Okay. Okay na. Baka mabasa. Diyan ka. Ito yung kahapon, oh. Sa kuha nila kapangalan. Ay, si Russell ba yun? Russell Banico. Hi. Shout po, Larry. Sige. Pero may tubo yun na. Meron yung interest. By week. Hindi siya by month. By week. Magpaputang ako pero may Nila, interest. dua. May tubo. Ha? Arin. Ako, wara. Sinila sa mga Bintura ko sa top. Ano? Wala kang sinilas. Diyos ko, nagtitiis na talaga ako. Fishball lang daw. Sige. Where ka ba? Char. Where ka ba? Ha? Oras. Ang oras ay 3:52. 3:52. Yan, si Sir George nag-message. Hindi ko pa masiyan. So yun guys, happy na ang inyong Bicolana. Kahapon hindi ako masaya. Oy, char. Char lang. Excited na me. Ipapa-enter ko na to. Wow. Ha? Guys. Alam mo. Sige. Ilalamog na lang. Pasig City. Lahat naman kayo mabibigyan. Basta punta kayo dito sa amin. Punta kayo dito. Bisitahin niyo ako. Yung Judiel Paliza pala, taga-tabako. Ngayon, ba't tingnan ko lang? Huh? Taga-tabako pala. Yes, makakasahod na po tayo.
makakasahod maasa yan. Thank you dahil yan sa inyong lahat. Sa inyong lahat na nanonood. Yes. Na sumusuporta. Dahil yan sa inyo. Sa inyo galing yung makukuha ko yung masasahod ko. Yan sa lahat ng nagpapalipad. Sa hindi pag-skip ng ads. So yan. Dahil yan sa inyo guys. Yan. Thank you. Kaya kung gusto nyo maambunan, punta na lang kayo dito. Maambunan. Ayaw nga pala guys. Sa graduation ko pala. Kasi nga, hindi na sana ako maghahanda. Kaya yon. Yee! Ala, 24 ngayon. Sa 30 pa naman. So, baka abutin pa. Tanong natin kay Kuya Noli. Shoutout po. Don Vito, watching from Santo Domingo, Dominican Republic. Thank you po. Thank you very much. Nag-reconnecting mo na yung signal. Yes po. Nagre-reconnect. Wait lang. Baka nag-brownout na naman. Yun pala guys. Share ko lang. Dito sa amin, Santo Domingo. Santo Domingo lang ha. Santo Domingo lang. Ewan. Or sa Tabaco. Or sa Bakakay. Laging brownout dito. Ang tagal. Isang oras, 2 hours. Tapos hindi lang isang beses sa isang araw. Minsan, kanina brownout na naman. Nag-charge ako ng cellphone. Natulog ako, nag-charge ako ng yun guys. So, nag-reconnecting kasi. So, yun. Yung brown minsan gabi, kakain na lang kami, magba-brown out pa. Diyos ko naman, alay ko. Sinasadya nyo na ba? Pag talaga, yung bayarin namin, taas. Subukan nyo. Sa inyo guys, kumusta? Kumusta ang Meralco? Guys. Ay, nung pala, nung nakaraan. Kailan ko ulit magmamodel talong account pang nakatambay sa live mo. Thank you po, Sir Jerry Santos. Shower out po. Magmamodel? Nag-message sa akin si Ate Liza, yung sa tindahan yung amo ko na sa may damitan, sa boutique. Kinuha niya ulit ako this June. Magmamodel ng mga damit niya, ng mga tinitinda niyang damit. Pero, ewan ko, hindi pa sure. Pero baka oo. Pero oo yan. Ano na ngayon? Nung last week, nagka-rashes ako. Alam niyo naman yun, di ba, na nagka-rashes ako? Alam niyo yun? Or hindi? Nagka-rashes ako, tapos, as in talaga, pag nagka-rashes ako, sa buong katawan niyan lahat. Pero ngayon, hindi siya natuloy. Parang nasibol. Nasibol ata. Char. Parang hindi siya natuloy kasi inagapan ko agad. Uminom ako ng calamansi juice. Yung lemonada. Ayun ba yung tawag doon? Basta yung calamansi juice. Ininuman ko nun. Tapos yun, wala na siya. Kasi dapat, yun. Pero, may mga lumalabas pa, pero wala na yan.
Kasi taon-taon ako nagkaka-rashes. Ewan ko nga, napapaisip ako, baka kulang ako ng bakuna nung bata ako. Baka kulang. Kasi nga, meron ako guys na ano, taon-taon talaga ako nagkakaroon ng tipdas, hangin. Kasi sa buong katawan niya. Pero hindi naman sa minsan sa mukha, nagkakaroon din. Ay, dito sa ligo. Tapos Makati. Diyos ko naman. Pero, nung last week, hindi ko siya kinamot. Kasi ano, sabi ko mag-graduation kami, tapos magkakaroon ako nito. Ang tagal pa naman nun gumaling. Kaya yun, inagapan ko kaagad. Ininuman ko ng kalamansi. Ang tahimik niya. Ang tahimik niyo guys. So yan. Yan. Nandito ako sa may ano namin, no? Ay, nakatas yung pa ako. Pero kare lang kasi sanay talaga ako ng baba mo. Hindi talaga kaya guys. Ayun na naman siya. Bumalik na naman. Pero nakapants naman ako guys. So yan guys. Nandito ako sa may ano namin. Ay, ano? Sanay talaga kasi. Hindi ko kaya kasi ano. Sige. Hayaan nyo na. Nandito ako sa ano namin, no? Sa tiles namin na lamesa, sa tiles namin na upuan. Yan, di ba? Bongga, naka-tiles yung lamesa namin tsaka upuan. Tapos yan yung kusina namin. Meron kami ditong ano, yung sile na, pero ano siya, yung tinatawag siyang jablo. Alam nyo yon, yung siling tinatawag na jablo. Yung napakaanghang. Ay, hindi siya maanghang sa bibig. Dito, yung anghang niya. Ganun. Yes, ganon. Yan ang patunay na pagkatsaga. May nilaga. Yes po. Thank you very much. Thank you very much. Antonio Castillo. Shower out po. Thank you very much po. So, hindi ninyo skip ng ads yan. Tama yan. Goods yan. Good decision. Huwag nyo nga skip ang ads. Okay? Okay? Yan nga pala ang aming munting tahanan. Aming munting tahanan. Yes. Munti. Baka kasi nawala. Baka nawala yung hikaw ko. Amuya. Amu. Hi po, Sir Kenneth. Hindi ko na si ano. Sino nga yun? Yung copy ko, Blanca. Oh, yun. Hindi ko na siya na sa live. Desiderio Salvador. Shower out po. Thank you. Hindi ako maganda. Ano lang yan. Baka may malunggay yung mata nyo. Ganun. Kaya malabo yung paningin nyo. Sinisipa yung mata nyo, no? Thank you. From Cagayan de Oro City in Mindanao. Wala na bang gera dyan, Char? Yan, Sir Desiderio Bulol. Desiderio from Mindanao. Sorry, baba. Kasi baba. Wala kasi akong sleeper. Wala akong tsinelas. Pag sahod, bibili tayo ng tsinelas. Ay, nako. Tapos bumili na din ng payong kasi nangitim na ako. Pumupunta ako ng eskwelahan.
bumibilad. So yun guys, 36 minutes na tayo. So, maya-maya na. Kasi quick live lang naman. Isipan. Ang kati. Kati na ito nga ako. So yun guys. Ang tahimik nyo na naman. Talk to me. Kausapin nyo ako. Wala akong kausap. Uy. Talk to me guys. Baba mo yan. Ala. Sige. Ikaw Shoutout nga pala kay Balete. Hindi ko nabibisita si Balete. Wala pa kasi akong pera. Ay. Si Balete. Tsaka si Lola niya. Si Lola Florida. Shoutout sa kanya. Sa kanyang tatay. Si Tanggol. Sa family niya. Yan, kay mother niya. Shower out. Si Chen Chen. Hindi ko na nakikita si Chen Chen. Ang sa Ate Anggi, na-miss ko tuloy si Ate Anggi. Ang saya ni Ate Anggi kasama. Kalog din kasi. Tapos parang same vibes, ganun. Lalo yung pag-read ng bag ko nung fiesta sa Camisor. Oh my God! Doraemon. Doraemon? Yeah, Doraemon. Kasi yung bulsa, di ba? Ang daming laman. Yan. Si Ate Angge, busy yun. Nag-aaral yun eh. Diba? College. Hindi ka mag-skip. Si mama nanonood. Mag-i-skip. Ma-skip niya daw sana yung sabi ko, wag. No. Don't do that. I'm hungry na. Gusto ko kumain ng lugaw. Yan. Nag-reconnecting na. Asa na si Si Rick Creates. Yan. Libre mo ko lugaw. So, may lugaw guys. Oh. Guys, 17 pa lang ako. Pero yung sakit ng likod ko, pang 80 na. Yes. Pang 80 na ang sakit ng likod ko. Hi, Tita Vivian. Manood ka ng live ko. Dali. Tita Beb. Libre mo ako ng lugaw. Thank you po, Kenneth. Oh, ayan. Shoutout nga taga Bacolod. Yan naman. Yan, okay na. Hindi na connect tayo, guys. Thank you po, Alex Kilos. Thank you very much. Maluya. May na daw yung signal, sabi ni Ma. Malinaw ako, Ma? Malinaw? Anong gano'n, Ma? Alam, makalusun ako. Pangit pala. Kausapin. Wala, ang dami na ba? Ay. Freddy B. Shower out po. Grabe naman.
Grabe ba yung pakasagad ng ganda ko? Jose. Siya ba yung may tatlong account? Yan, thank you very much po. Shower out po, Mr. Fitness from Dubai. Dubai. From Bakakay. Ah, hi po. Yan, sa mga taga Bakakay. Binisitahan, hindi, sugod Bakakay. Kahugutan, hindi, sugod. Binisitahan. Alat. Ito guys. Sugod dito. Hindi. Hindi. Nakalimutan ko na. Dito lang po ako sa ano. Malapit lang po ako sa sentro. Ay, malapit lang. Char. Sa ano po ako? Bagong San Roque. Yan po, ang barangay namin. Bagong San Roque. Tapos hindi ako pero nasa Dubai na. Yan po ba? Ingat po dyan sa Dubai. Yes, hindi Bakakay. Opo, fresh from the bat. Uy. Hi, ikaw pala anak ni Razel na si MM. Ang ganda. Ay! Mama, kilala mo yung Bing Reyes Abelar? Oo, tita mo, Beng. Tita po kita sabi ni Mama. Nasa Australia. Ay, wow! From Australia. Yan, hi po, Tita Beng. Yes, ako po si MM. Sino? Asawa niya? Kapatid niya. Shoutout din po kay Tito Dadoy daw, kapatid ni Tita Beng. Ikaw, yung kachat ata doon ni Mama, yung sinenda ng mga ng pics ng mga awards yon. Hi po, Tita Beng. Barrio. Ano po, Bagong San Roque. Yan. Yes, ako yun na. Thank you po, Tita Beng. Mana po kasi to sa sa ganda sa side ni Mahoy. Char. Both mix. Kay Papa, kay Mama. Mix. Yes po, nakapunta na po dito si Ate Rika once. Isang beses po. Parang, uy, thank you po, Sir Kenneth. Buhok lang, sige, buhok lang daw. Parang Vina Morales daw yung buhok. So, you're welcome po, Tita Bing, Tito Dadoy. Nasaan sila, ma? Nasaan sila? Tita Bing? Nasa Australia. Yun. Mga seaman, kadakol dyan. Kami ang kalimit ng Santo Domingo. Ganun po ba? Jerry Santos? Yan, ba't kasi bira ka mag-comment? Mag-comment ka. Chart. Salamaton po. Yan, 3 daw nakantabi ng gadget. Oh, thank you very much. Oh my gosh. Mana kayo sa beauty na Lola Sabel. Yeah, po. Dati na kaka-video call namin yan lagi si Lola Sabel. Pati si tatay. Kaso nga lang ngayon, medyo na. Kasi nakaano lang kami. Shoutout nga pala sa mga pinsan ko sa Bacolod. Kila Kwen, si Lalay, si Rachel Lay. Yan, sila yung contact ko doon. Yung parang, doon sa kanila ko nag-video call para makausap sila tatay, si nanay. Kaya yun. Ngayon, medyo hindi na ako masyado nakakaano doon. Near kayo simbahan at plaza? Hindi po. Malayo pa. Julius Flores, shower out po.
Siguro akong pinakamatanda mong viewer. Alam mo ba? 77. Ma-bless po. Ay! Bless po. Kasi ikaw ang paborito ko sa lahat. Ayun! Po. Jillian Ward? Paano ka naging hawig ni Jillian Ward? Ang payat-payat ko. Sa bagay, sabi daw nila, ang dami ko daw kamukha. Pero sa ano lang yun, ewan ko, hindi ko. Ay, sino? Yung ano ko yung kamutin si Kim. Kim? Magaling. Nakaman mo magpagaling at na-accident. Oh, shoutout din po pala kay Kim. At ate mo Kim. Ate Kim, yan, sa anak ni Tita Beng. Na aksidente daw po kasi. Yan, pagaling. Pagaling ka po, Ate Kim. Ate Kim. So, yan. Ako pinadalhan ng mga pictures ni Mama mula sa... Yeah, thank you po. O yun nga, hindi pa ako nakakusa kung makapunta ng Bacolod. Pero, this June sana, this vacation po. Kaso nga lang, dami ko nga asikasuy na pag enter ng college. Kaya, yun, hindi ko sure. Salamatan po. Thank you very much po, Tita Beng. Maglaan ka muna oras sa pamamasyal. Pagmamasyal. Pwedeng natulog na lang. Charot. Ka-business family, charity vlogger din. Sila. Yun ka-business family. Sige po, search po later. Bomba na yan. Aray ko boy, shower out po. Kumusta nila lakad ni BFF pa kami? Okay na po, ito na. Ay, yung mga bagong pasok po. Kakadating lang po ng Google Ads ko. Kanina lang, pinadeliver. Yes po. Kaya yan, excited much. Yes po. Sana gumaling ka agad. Ate Kim. Uy! Hindi ano. Yes po, pinaputo ng... Kilig. Kinikilig ako. Pinaputo ng Google AdSense. Yes po yun. Uy! Makakasawad ng inyong Bicolana. At dahil yun sa inyo guys. Thank you very much. Thank you po. Ano yung mga picture? Dami kong picture that ay. Siguro kasi ewan ko. Baka dahil sa eye bag, kaya hawig ko si Jillian White. Char. Side view. Ewan ko. Yan, si Rian Ramos. Madami nagsabi. Rian Ramos. Pero hayaan na natin. Char. Madami daw kasi. Thank you po. Thank you very much. Yan, shoutout sa ating 47 million viewers. Sahod na inyong Bicolana. Anong gusto niyo? Uy! Tagtanong. Oslek. Hi po. Wala po akong balita kay Kuya Alamid. Busy po ata sila. Opo, Sir Isa. Kanina lang po. Kakarating lang po. Medyo malabo na ang mata ko. Kaya bihira na akong mag-comment. Kaya tambay lang ako. Hala, ganun po ba? Pero, maraming salamat po yan sa pag-antabay sa mga videos ko, sa mga live, ganun. Jan, shower out po. Jan, Lascano. Hi po, Sir Wency. Sapno, congratulations, vlogger. Maraming salamat po. So, yun. Happy ang inyong Bicolana. Pag happy ang inyong Bicolana, lumalabas ang dimple. Lumalabas ang dimple. Meron pa akong page. Pero makakuha mo rin po doon yung yung account ko na real account. Na ko. Bicolana girl din po sa page. Violet yung profile. Stalk nyo na lang po. Mga picture ko din naman yon.
Ganda mo daw po, sabi ni Rita. Ha? Kami lang, dito ka. Pautang. Pag makikita, sige, pero may interes. Ha? May interes, Char. Jan. Ba't di ako updated? Anong ganap? Thank you po. Asan si Ate Rika? Huy! Kumusta si Ate Rika? Anong ano na siya? Anong year na si Ate Rika? Ganon. Gusto ko makausap si Ate Rika. Yes. Kung nag-enroll ba, ganon. Hindi ko kilala itong Jan. Jan Lascano. Thank you po, Reco Boy. Nakapag-subscribe na din ako sa channel mo. Thank you po, Tita Beng. Sige po, take care po. Thank you very much. Thank you. Nanonood ba sa Ate Rika? Hi po. Ate Rika, yes. Na ano ko rin naman, nakikita ko rin naman mga upload niya. Ang ganda, daming views. Try po natin yung daily upload kasi wala pa ako masyadong content, tapos natutulog lang ako mag-upload. Hindi! Kasi busy din naman sa ibang bagay. Bira ako maka talaga. Tsaka kasi, pag sahod ko talaga, sikasin ko yung mga kailangan ko talaga. Wala kasi ako memory card. Mabilis mga full storage yung CP ko. Tapos, ang bala ko sana, ewan ko kasi pag gabi nga, kahit may pupuntahan na gabi na event, hindi ako makapag-video kasi napakalabo ng camera. Wala siyang makakita pag gabi. Kaya lang, umaga lang talaga. Tapos wala naman masyad. Ewan ko, ba't palaging may ganito? Ayan o. Nagkakanap. Sa kuya. Hindi ko alam kung ano yan. Uy, mag-college na. Salamat po. Okay. Jan. Ba't di ko ito kilala Jan? Sino na Jan? Wait lang. Hindi ako updated. Sorry na guys. Napaghahalataan ako. Hindi ako updated sa Bira lang kasi ako mag ng YouTube. Yes. Hoy, hindi pa kaya. Ay, buntitin, hindi pa kaya. Hindi pa yan kaya, guys. Saka na. Madaming nagsasabi, kasi photogenic daw ako. iPhone na lang daw yung kulang. Pero, kaya lang, kaya ng cam ko, maganda yung cam ko pag umaga, pag may liwanag, pag magagabi lang talaga, tsaka pag gabi. Si Ate Rika, mag-college, first year college, as in same po kami. Of course. Pag-ipunan natin yan. First year. Anong kinuha niya na course? Ate Rika, kamusta na daw kayo ni Kuya Alamid? Huy. Kamusta na daw kayo, ate? Ate! First year, no? Jan. Bakit? Anong meron? Anong ganap? Sorry na guys, update nyo na lang ako. Bira ako kasi ng YouTube.
Thank you po. Bang, bang. Bang, bang. Bang, bang. Hi po, Jeffrey Cortez. Hi po, shower out. Shower out. Guys, hapon na naman. Magagabi na naman. Nag-comment na po siya. Nag-comment sino? Asan sa diri ka? Alin dyan? Ah! Where? Uy, hi po. Thank you. Ay, nakaka-inlove. Uy, wag kaya. Anong pangalan niya po? Sa YouTube. Nag-comment na daw. Alam, itong Jeffrey Cortez ay hindi. Ah, Beng Beng! Yan si Ate Rica. Diyos ko naman. Ba't Beng Beng? Hoy, wag ka. Masyado ka na naman, ate ano. Mas maganda ka. Nalilito na ako sa inyong lahat. Kumusta, Ate Rica? Kumusta ang buhay-buhay? Dito ka na lang mag-aral sa BU. Uy, sabay-sabay tayo. Dito ka na lang sa BU. Bicol University. No, di ba? Di ba guys? Dito sa BU. Kasi malayo, mag-aano ka, mag-boarding house. Ah, dito ka sa amin. Mag-vlog ka na rin kaya, Ate Rica. Tapos collab as. Diba? Diba? Answer me. Ay. Gawa ka na ng ano. Goods. Wala si Kuya Alamid. Busy ba ang team pa Hawaii? Walang pumasok eh. Si Kuya Noli. Si Kuya Alamid. Si Kuya Beans. Hi po. Roberto Ferrer. Pasreceive mo na YouTube. Opo. Yes. Sasahod tayo, guys. Ay. Hi po, Sir Benji Vicente. Yes, nag-change ako ng name. Name lang naman. Kasi, kaya ako naka-full name sa FB dati kasi kailangan sa school. So, ngayon nagbakasyon na din naman. Nag-change name lang ako para naman, wala lang. Eme lang. So, yun. Yun. Katsi. That's my name. On Facebook lang. So guys, kita nyo may usok. Yes, nagluluto na si Mama. Magsasaing si Mama. Magsasaing. Nagkasakit si Alamid kaya wala siyang content. Ate Rica, nagkasakit pala si Kuya Alamid. Alagaan nyo. Inutusan, alagaan nyo. Kruk. Meron kami dito kalapate. Madami kami. Sabihin mo, dun sa kalapate punta dito. Kruk. Paano yun? Meron kami ditong kalapate. Yan. Yun. Madami yan. Tapos pag
Pag ang dami na nilang ipot, tapos pag umiipot na sila sa sa loob, lilitsunin ko yan. Kaya nga, gumawa na lang din si Ate Rica ng YouTube channel. Tapos, kasi malakas naman siya sa sa views. Sayang. Zina, Zina! Hindi sila nag-message sa akin, wala silang message. Kuya Alamid kasi nag-message sila sa akin ko ng update ko noon. Kaya pala ngayon, ilang weeks na, hindi sila nag-message. Nag-comment si Bunso, ayan na. Gamit account ko. Pabiya lang. Yun kasi daming uso. Kasi nag-sign si mother. Gusto ko yung ipasyal dito. Kaso nga lang, hindi naabot yung wifi ng kapitbahay. Kaya, hindi naabot yung wifi ng kapitbahay. Hoy! Shaina! Manahimik ka. Ha? Wag mong i-reveal. Wag mong ibubunyag. Fake news ka din eh. Ha? Yun guys, I think wait lang. Kumati yung mata ko. Itara mo kay tita mo kay ito yung bunso. Kay tita mo dati. Bunso? Wala naman si Tita Beng. Nag-iilay ba ito? Nag-ali na. Nagpaalam na. Tita Beng. Kasi marami po akong kamag-anak na hindi ko pakilala. Yung sa side ni mama sa Bacolod. Madami pala. Dami. So yan, shoutout nga pala kay Tito Raymond Tuparan. Yes, siya sana yung sasagot ng ng pamasahe papuntang Bacolod. Ng ticket. Kasi parang may naglololoko ako. Kasi tinatanong ko kung pagpa-uwi, kung sagot niya pa, paano ako makauwi? Wala akong pamasahe. Follow mo ako wala ng mascot kanila sa palengke. Thank you po, Roberto. So yan, I think that's the bye-bye. So yun guys, bye-bye. Thank you very much. Kasi papasi kasi ko na to eh. Yun. Thank you. Bye-bye. See you next night. Ilongga si mother. Yes, Ilongga. Nag-record na naman kasi. So guys, bye-bye. Ito yun. Ay, hindi pala. Ito pala yung X. Si Ruben? Sino yun? Ah! Wait lang. May pinalala sa akin si mama. Shoutout nga pala kay Sir Ruben. Ewan ko kung sinasabi ni mama, pero ayan na po yung Google AdSense ko. Yan, kasi. Oo nga pala. Dati. So yan, kay Sir Ruben. Sa lahat ng sponsor. Thank you. Bye-bye. Nandito yung Google AdSense ko. Babu.